Check natin kung mainit na ba yung mantika. Init lagi dahil. Wow, tikman natin yan. Good morning mga ka-studio. Today magluluto tayo ng crispy pata with a twist. Ipapakita ko po sa inyo mga ka-studio kung ano yung buong process nito. So tara, hindi na natin patatagalin to. Hugasan natin to ng maayos, ng mabuti mga ka-studio. Tapos tara, magpakulo na tayo ng tubig. Let's go! Yan, kumukulo na mga ka-studio. Para matanggal yung amoy ng baboy mga ka-studio, maglagay tayo ng mga pampabango, mga lamas. Peppercorn, dahon ng laurel, saka meron ding lemongrass. After nyan mga studio, ilagay na natin ang mga baboy. Gagawin lang natin dito mga studio, papalambutin natin yung karne. So ang pagpalambot nito depende po sa baboy pa rin yan. Kung baboy nyo bata pa, dali lang lumambot, madali lang lumambot. Yan, nagdagan natin ng tubig kung kulang mga studio ng tubig. Takpan muna natin, balikan natin after malambot na yung baboy. Mga ka-studio, umulan. So kitang-kita nyo po yung lupa, basang-basa pati yung mga dahon. Magaling sa tagbalik gani. Yan. While waiting na lumambot yung karne, since wala tayong turbo or oven mga ka-studio, gagawa tayo ng DIY. Ang goal lang natin dito, mawala yung moist ng balat mga ka-studio para pumutok-putok ang ating crispy pata. So gagawin na natin to. Ito na mga ka-studio, ready na po. Itong ginawa ko mga ka-studio, para lang po mawala yung moist ng baboy ba. Wala yung mayayari po. Lalagay ko dito yung mga pata. Tapos sa ilalim nito lalagyan ko ng mga uling po. Para yung init niya papunta galing sa ilalim pa itaas. So hindi natin lulutuin yung pata mga ka-studio. Tatanggalin na natin yung moist niya para pumutok yung balat. So hindi ko alam kung mag-work to mga studio. Experiment lang po. Pero sana tingnan nyo po mamaya. Kung malambot na to. Ayun, malambot na mga studio. Okay na to. Andahanin nyo lang mga studio. Kasi importante dito yung balat. Yun. Lagyan natin ng asin mga studio. Gamit ko dito mga studio, Raxol talaga. Sabi kainit.
Rest natin mga studio, mga 10 minutes. Tapos ulain na natin moist gamit tong ginawa namin na DIY. Ready na po ito. So ayan o, mainit na po. Mayroon ng uling sa ilalim. Lalagay ko ng karne. Siguruin nyo lang ya, hindi pahid sa kuwan. Yung sangko sa hollow blocks. Ayan mga studio. Check natin from time to time kung nawala na ba yung moist ng karne. Takpan muna natin. Balikan natin mamaya. After 5 minutes. Check natin. Wow. Init na. So balihon. After 30 minutes mga studio, okay na to. So ayan mga studio, nawala na yung moist ng baboy. Bubuhusan natin to ng mantika mga studio, hindi natin to ipapry. So sana pumutok yung mga balat nito. Check natin kung mainit na ba yung mantika. So init lagi dahil. Ito na mga kastudyo, luto na ang ating crispy pata. Wow. Wow. Tara po, kainan na. Ito na po mga kastudyo. Yes po. Ang ating niluto na crispy pata. Tingnan natin kung crispy wa mga studio. Wow, tikman natin yan. Yan, huwag crispy nga mo. Grabe, sobrang nakakatakam na po. Pero bago po ang lahat po, this video is sponsored and online collaboration with Kimpox Vlog. Ayan po si Sir Kimpox po. Ay isa rin po siyang mukbanger at naka-base po siya ngayon sa Barcelona, Spain. Kung minsan po kasama po niya magmukbang yung girlfriend niya na si Ma'am Kimberly. Hi Ma'am. Hi Ma'am. Sila po ay mahilig mag-travel at syempre mahilig din po silang kumain. At para mas makilala pa po natin sila, let's check this short clip. Pasok! Sarap. Special collaboration po ito namin ni Boss Bisaya Studio. Sa mga supporter po ni Boss Bisaya Studio, mga ka-studio, sana po isuportahan nyo din kami. Maraming salamat po. At yun na po mga ka-studio, grabe ang sarap-sarap din po ng mga pagkaing handa nila po. Sana po suportahan din po natin sila at huwag po nating kalimutang isubscribe. At paki-on na din po na notification bell para updated tayo sa mga bagong videos nila po. Premiere po kami ng 7 PM at sa kanila naman po 7:30 PM po. Yan, maraming salamat po Sir Brian at Ma'am Kimberly for this online collaboration po. Maraming salamat po, Kimpox Vlog. Yes. So tara, kainan na po tayo mga studio. Grabe po yung struggle ng pagluluto dito mga studio kasi
umuulan sa labas. Yes po. Naulanan po kami. Masama Lagi lang po yung ulit-ulit panahon. So kaya sa loob na tinapos po yung paglalagay ng mantika sa pata. So kaya tikman natin daw kung talagang crispy ba mga ka-studio. Yes po. Pray mo na. Pray mo na. Lord God, thank you for this day. Thank you for this food, sa good health, sa blessings, sa guidance and protection. Amen. Amen. Tara po, kainan na. Wow. Na-record na ba yan, no? Record na pala. Yan, grabe. Masama po kasi Baho lang ako, dito sa amin. Oh, sige. Kaya, struggle is real po talaga. Rain or shine, patuloy pa rin po tayo. Wow. Parang si Charo na. Katagubkog di ay. Oh my goodness. Gamitan pag ubin nga, DIY. Ay, Pwede po kayo magluto kahit ano po sa ganun. Masarap po mag sinugba, inato. yes po. Next time po, try natin yan. No, dako ka naman. Imuha na yun. Wow. Wow, kainit Mainit pa. na po siya. Thank you, Pang. Uy, sorry. Wow. Sa lahat po nanonood sa amin ngayon po, kain po tayo at maraming salamat din po. Wow, grabe. Kahumok sa ilaw pa. Tay, kalambot sila mo. Kaya agi pagsugba. Kainan po tayo. Man nga natin to talagang crispy ba? Buti na lang, nag-crispy Pang. Ang sarap ba yung timpla mo? Worth it na yung pagod ng studio kapag nasabi ni Mrs. na masarap yung luto. Sobrang lambot sa loob, juicy, napaka-juicy po. Tapos crispy on the outside. Grabe pa nalo sa crispy. Dinig na dingin si Roy yan. Itingin mo. Kalambot oh. Natagak no? Wow. Tikman mo mo. Thank you, Pang. Sa mga gusto pong magluto po ng crispy pata po, tingnan nyo lang po yung intro. Yung simula ng video. Sobrang hassle lang po nito kasi nag-experiment lang kasi kami. Yes po. Kainit po eh. Pero sobrang sarap Pang. Sobrang lambot po ng karne. Bagong ihaw po kasi itong karne. Bata pa din po. pa. Yung karne. Grabe kainit. Parang lechon yan Pang. Kalamit eh. No? May asa unod mo. Humo kayo. Di ka mahayan mga studio. Lagi. Worth it Sulit po na yung sulit kuan. po. Yung ulan. Tsaka walang baho no. Mm. Walang langsa ng baboy. Yan no? Dito ang tanim tiil eh.
Sakto rin kayang unod pang dili siya parat di po siya. Ano? Duro Di kayo. siya tabang. Oops. Sorry. Yummy kayo mga studio. Huwag po natin kalimutan po yung kakulab namin today. Kimpox Vlogs. Maraming salamat po, sir. At sa lahat po ng mga ka-studio, maraming salamat po. Sita naman. Ano mang humok kayo? Tingnan nyo po yung pagka-juicy niya. Juicy siya sa loob. Kasi hindi kuhan ba? Prinito ba no? Hindi siya deep fry sa mantika. Kaya sobrang lambot po ng laman niya. Umiam eh. Ito na to. Kita na, humok na kayo na. Wow. Hindi dyan siya sumulyot, no? Gusto mo to pang? Mainit pa po. Ang sarap niya. Ano siya oh? Itong isa man ba, gusto mong tikman to? Wow. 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 Tikman mo yung isaw. Yung panit sa. Nabirahin na. Wow. Hanggang lutong din pa. Dagdagan ko muna yung suka natin pa. Sige, lami, no? Busan nito, no? Unod bang tagaan, tika? Urot yung sa pataw. Tagaan pa? Punan pa? Tag na. Sabi, sarap. Humok ba? Kaya unod lagi. Yung ginawa po niyang DIY po, mas pinadali na lang po yung trabaho. Hindi na kayo magbibilad sa araw or ilagay po sa rep.
Maraming salamat po Kimpox Vlog for this online collaboration. Sana po suportahan po natin sila mga ka-studio. Maraming salamat po. Sobrang nag-enjoy kami. Grabe. Sa pata. Ang kupang. Ay, sorry. Handa rin po sila ng kuan po, putok-batok. Kaya pagkatapos ng premiere namin po, sugod naman tayo sa kanila. Pwede na gawing negosyo to mo. Abay, ubos. Bukod na lang. Masarap talaga po siya, walang biro po. Yes po. Tsaka sobrang sarap po sa pakiramdam na pagkatapos ng struggle ba, yung kuan, yung outcome ng ginawa mo is successful. Grabe. Yan, ubos po, grabe. Panalo po, the best. Maraming salamat pa for cooking. You're welcome. Sarap. Ma'am. So yun na po mga ka-studio. After this video po, puntahan din po natin si Kimpox Vlogs. Yes po. Premiere din po sila mga ka-studio after po nito. Maraming salamat po, sir, for this online collaboration po. Shout out Iluna Bersabal, JM Castro, Jen's Channel, Kultura sa Kusina TV, Brent Ayan Ramirez from Basay, Samar, Gary Lanuza, meron pong channel, Nabia Family from Manggahan, QC, Paulo Navales from Perth, Western Australia, Mary Ilosorio from Cebu, Bahan Region, BV Bulaga from Pagadian, Ramirez Ronel from Laguna City, at Sara Sunga. Yan. So yun na po lahat mga ka-studio, yung shoutout po namin. And by the way po, wag pong kalimutan po mag-share po ng video namin. Kasi starting December 2 po to 22, mamili na po kami ng 1 lucky winner of 500 pesos po. Yes po. Everyday po yan. Everyday po yan. Starting tomorrow po. Starting tomorrow. Yes. So tomorrow po, mayroon na kaming i-reveal na first winner. Yes. Wow, excited na ako. So good luck sa inyong lahat mga ka-studio. At sana po nag-enjoy kayo sa mukbang namin today at outdoor cooking po. Yes po. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na episode. Bye-bye!